Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Bakit nga ba magiging meta na sa XP lane si Dirot? Sa Mobile Legends Guide na ito pag-uusapan natin yung bagong item build kay Dirot na magiging dahilan sa pagpasok niya sa meta. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling decision na ginawa ko. Okay, let's go! Shut down! Killing spree! Double kill! Sa laro na to, EXP lane Dirot yung gamit ko, kaya ito yung emblem at item build. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung bagay sa kanya. Pagdating sa early game, ang priority natin is magpa-level 2 agad. At para magawa yon, kailangan natin i-maximize yung passive. Kapag hinaharas tayo ng katapat natin, pwede natin patamaan yung passive sa lahat ng minions para mas malakas yung maging lifesteal. At dahil nga mas mauuna tayo mag-level 2, kaya ito yung nangyari. Push first! Nah. Your strategies are... Why don't you just surrender? Masyadong minaliit ni Ruby yung damage ko sa early game at dahil nga mas nauna ako mag level 2 kaya napatay pa natin siya. Ang mali ko nga lang dito, dapat kumuha na lang ako ng gold sa tower kaysa kunin yung maliit na crab. Hindi ko rin pinlano i-contest yung Lito dahil nga Claude yung jungler natin kaya mas mabagal siyang mag-buff. At dahil nga kaya nating maharas yung katapat natin kaya hindi ko ulit bibigyan ng experience at gold si Ruby. Kailangan nyo lang tandaan kung gusto nyong maharas yung katapat nyo hanggat maaari, pula dapat yung energy natin. Dahil nga mas lumalaki yung damage na skills ni Dirot kapag pula yung energy, kaya dapat hintayin muna nating mapuno yun bago tayo gumamit ng skill. Na-delay natin si Ruby kaya ibig sabihin mas mabilis tayo magle-level 4. Ibig sabihin mas makakapwesto tayo ng maaga sa turtle. Ang problema nga lang kung papansinin niyo yung heroes ng kakampi ko, meron tayong Claude na nasa jungle na medyo mabagal mag-farm. Kaya kung makakalapit sa turtle yung Lancelot ng kalaban, mas madali niya maaagaw yon. Pero dahil pocket yung rotation ng Lancelot kanina, ibig sabihin pwede natin ikat agad to at makapwesto agad sa turtle. Makikita nyo kung gaano kalaki yung advantage kapag nauna tayong pumwesto sa turtle. Attack the turtle! Take down the lord! Coming! Wait for me! Request backup! Why don't you just surrender? Attack the turtle! Launch attack! Your life shall be shattered in an instant! Kung napansin nyo, medyo matagal mag-turtle yung Claude, pero dahil napaalis natin yung Lancelot at yung mga kakampi niya, kaya nagkaroon pa rin ng turtle buff yung Claude. Kailangan ko lang bumalik agad ng lane para hindi makabawi sa atin yung Ruby. Kakakuha lang natin ng turtle, kaya ibig sabihin wala pang malaking objective na pwedeng kunin sa mapa. Pero para makalamang tayo, pwede natin kunin yung malaking crab at i-pressure yung lane. At dahil nga nakalamang na tayo sa Ruby, kaya pwede natin siyang ma-burst. Your life shall be Enemies shattered in an missing. instant! Backup! Launch attack! Well played! Launch attack! I will do anything for the abyss! Anything! Napauwi natin yung Ruby, kaya ibig sabihin pwede tayong kumuha ng gold sa tower. Ang problema nga lang, dahil masyado ako magiging kampante dahil lamang ako, kaya ito yung nangyari. Why don't you just surrender? An ally has been slain.
Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin yung isa sa tanong ng ating viewers. Shoutout sa'yo Jeffrey Liovit. Ang tanong niya, paano ba malalaman kung kailan ka pwedeng mag-cut ng lane pagtapos mo mag-clear ng lane? Ang unang kailangan mo tignan bago mag-cut ng lane is kung anong hero yung gamit mo. Kailangan kapag nag-cut ka, hindi ka kayang patayin ng katapat mo. Ang sunod na dapat mo tignan is kung nasan ba yung ibang kalaban. Hanggat maaari, bago tayo mag-cut ng lane, dapat nasa opposite side ng map yung kalaban. At pangatlo, ang pinaka-importante, dapat alam mo yung reason kung bakit ka nagka-cut ng lane. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo nagka-cut ng lane ay para makarotate sa kabilang side ng map at makatulong sa pagkuha ng objective. Kung wala kang objective na kukunin sa kabilang side, hindi mo kailangan mag-cut. Maliban sa pagkuha ng objective sa opposite side ng map, napakarami pang dahilan kung bakit ka pwede mag-cut. Kailangan lang alam mo kung bakit. Pero ikaw, sino sa tingin mo yung mga hero na magandang gamitin para makapag-cut ng lane? I-comment ang iyong sagot at huwag mo kalimutan mag-subscribe. The abyss is home to me. Your life shall be shattered in an instant! Slain an enemy. Who would recognize someone as weak as you? Buti na lang hindi pa ganun kalakas yung burst ng Kagura kaya nabuhay pa tayo doon. At dahil pa-open na yung next na turtle, kailangan ko maklear agad yung lane para makasunod tayo doon. Ang hindi ko nga lang in-expect na ganito yung mangyayari. Take down the Lord. Your life shall be shattered in an instant! Killing spree. Napatay ko yung Ruby pero patay din yung Clint namin. At dahil nasa top lane din lahat ng kalaban, kaya kukuha na lang ako ng tower sa bottom lane. Pero kung papansin niyo yung Matilda sa minimap, napakaganda ng pagzozone na ginagawa niya para makuha ng Claude yung turtle kahit wala yung Clint doon. Ang problema nga lang, pagtapos sila makuha yung turtle, masyado silang naging aggressive kaya ito yung nangyari. Why don't you just surrender? Ally has been slain. Dalawa yung namatay sa kakampi ko sa top lane dahil nga pagtapos nila kumuha ng turtle, dapat hindi muna sila nakipag-teamfight. At para hindi mabasag yung mid lane namin, i-clear ko na muna yon. Pero kailangan yung tandaan, once na nag-clear tayo sa mid lane, kailangan makabalik din tayo sa lane natin kasi madali lang din mababasag yon. Masyado naman ako magiging matapang pagbalik sa lane dahil nga nakalamang ako. Buti na lang ito yung nangyari. The abyss is home. Launch attack. Launch attack. Who would recognize? Your life shall be shattered in an instant! Request backup. Hindi ko in-expect na 4 na hero pala yung nasa bottom lane, pero dahil masyadong matagal nila akong hinabol kaya nabasag yung mid lane nila. Our turret is under attack. Shut down. Lamang sa kill yung kalaban pero kung papansin nyo yung mga objectives na nakuha natin, basag na yung 3 first tower nila tapos nakakuha tayo ng 2 turtle. Bilang XP lane, isa sa trabaho natin ang tulungan yung mga kakampi natin sa pagkuha ng mga objective. At dahil nga napapressure natin yung lane at nagre-react yung kalaban sa atin, kaya mas madaling nakakuha ng objective yung kakampi natin. Open ulit yung turtle pero dahil wala pa yung kakampi ko kaya i-clear ko muna yung bottom lane. Hindi ko nga lang in-expect na ganito nakalaki yung damage ko sa Ruby. Your life shall be shattered in an instant! Napatay na natin yung Ruby kaya ibig sabihin pwede tayong kumuha ng turtle. At bilang XP lane, ang trabaho natin isi-zone yung kalaban. Napakaganda rin ang gagawin ng Matilda dito. Let me take you to another world. Shut down. Killing spree. An Your ally life shall be shattered in an instant! An enemy has been slain. Shut down. Or
Napakaganda ng pasok ng Matilda doon kaya madali naming na-zone yung mga kalaban at nakakuha agad ng turtle yung Claude. Maliban doon kung napapansin nyo, tumatagal tayo sa teamfight tapos nagdi-deal pa rin tayo ng damage. Isa sa dahilan nun is yung item build natin. War Axe lang yung damage item natin tapos tank build na. Dahil nga EXP lane tayo kaya trabaho natin na mag-zone at tumangkin ng mga damage. Maliban doon kung mapapansin nyo yung lineup ng kakampi ko, masyado silang malalambot. Kaya kung magda-damage build din ako, walang magpo-front sa amin. Maganda yung War Axe dahil meron yung additional damage, penetration, cooldown reduction at HP. Dominance Ice naman para sa anti-heal at Oracle para mas malaki yung maging spell bump natin. Kaya Fighter Emblem din yung pinili natin na merong spell bump para hindi na tayo mag-build ng Bloodless Axe. At pagdating sa dalawang huling item, pwede nyong palitan yon depende sa sitwasyon. Makikita nyo mamaya kung gaano tatagal si Dirot sa teamfight kapag ganito yung item build habang nakakapag-deal pa ng damage. Sa sitwasyon na to, open na yung Lord kaya pagtapos natin mag-clear ng bottom lane, dapat tumulong tayo doon. In case na mag-contest yung kalaban, makakatulong tayo. Pagtapos natin makuha yung Lord, kailangan bumalik tayo sa lane para magtrabaho. Pero kung mapapansin nyo sa minimap, hindi ko alam bakit dun dadaan yung Clint kahit na merong Lancelot sa top lane. Take down the Lord. An ally has been slain. Namatay yung Clint na magde-defend sana ng first tower natin sa top lane at dahil dun din nag-respawn yung Lord natin, kaya madali nilang makukuha yun at mapabasag pa yung second tower. Pero para may kapalit yon, dapat kumuha rin tayo ng objective sa ibang lane. Our turret is under attack. Your team destroyed a turret. Attack! Your team destroyed a turret. Launch attack! Shut down! Initiate retreat! Initiate retreat! An ally has been slain. Pumasok yung Claude at Matilda kahit 5 yung kalaban, kaya kahit papano nakakabawi yung kalaban. Lamang sila sa kills pero lamang tayo sa objective. Malaki sana yung magiging lamang ng kalaban dito kung hindi natin nape-pressure yung mga lane. Initiate retreat! An ally has been slain. Tatlo yung namatay sa kakampi natin at dahil magpupush pa sila sa mid lane, kaya pwede na natin ibigay yon kasi first tower lang yon. Kapag pinilit nating i-defend yon ng 2v5, mababasag pa rin nila yon tapos mamamatay lang din tayo. At dahil nga XP lane tayo, kaya trabaho kong i-pressure pa rin yung bottom lane. Buti na lang napakaganda ng bawing gagawin ng kakampi ko. An enemy has been slain. Shut down. Double kill. An enemy has been slain. Ally has been slain. 3-4-1 yung naging trade sa teamfight na yon kahit wala ako. At dahil malapit na rin mag-up yung next na Lord, kaya kailangan ko i-pressure yung bottom lane para mag-react sila dito or mag-defend sila dito habang naglo-Lord tayo. Napaka-importante lang nung timing kung kailan tayo pupunta sa Lord. The abyss is home to me. Take down the Lord. An enemy has been slain. Attack the Lord. Take down the Lord. I will do anything for the abyss. Anything! Attack the Lord. Take down the Lord. Nah. Your strategies are pitiful. Initiate retreat. Nakuha na natin yung Lord kaya dapat bumasag na tayo. Pagpasensyahan nyo na nga lang yung mga susunod na misclick na mangyayari dahil nga tumatanda na hindi na makapindot ng maayos. Who would recognize someone as weak as you?
Request backup. Let Request me take you to another world. Initiate retreat. Launch attack. Your team destroyed. Your life shall be shattered in an instant. Should have let Fama. Your life will be shattered in an instant. Launch attack. Initiate retreat. Initiate retreat. Anything. Let's get the Lord! Killing spree! An enemy has been slain. Attack the Lord! Napakaraming hindi tumama na skill at nasayang na flicker, pero dahil pa-up na ulit yung next na lord, kaya dapat kunin pa rin natin yon. Attack the Lord! Request backup! Poor you. Attack the Why Lord! don't you just surrender? Should have let. Who would recognize someone else? Ally has slain. Attack! Launch attack! Initiate retreat! Initiate retreat! Initiate retreat! Your strategies are pitiful. Should have let. Launch attack! Let me take you to another world. Your team destroyed a turret! Your life shall be shattered in an instant. Launch attack! Sana marami ka natutunan sa guide na to, at kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.